Good morning! Good morning! It's Wednesday today. It's the 18th of November. Hindi ako nag-vlog kahapon. It's because basta I feel so pagod. Basta parang Chris Aquino, English tapos Tagalog. I feel so pagod kahapon. And hi, ang pangit. Di ko kaya magganon. Basta nagpahinga lang ako kasi alam nyo, dun din sa mga nagsasabi na baka buntis ako. Sana nga buntis. Pero alam nyo naman, di kami nagtatabi ni Bana for so long at wala akong time gumapang. Nung mga nakaraang araw, wala akong time gumapang. So, wala talaga nangyari. Si Bana, hindi yan gumagapang. Ako lang gumagapang. Filipina lang ata gumagapang. Yung mga purina hindi marunong gumapang. Gagapang lang yan pag nasa tabi. Sinong nakaka-relate sa akin? Walang time si Bana gumapang sa akin. So, at saka alam niyo pala, itong aking garland, ilang beses na yan nahulog, nakakainis na. Kainis na siya. Paano siya hulog ng hulog. Tapos ngayon, nilagyan ni Bana kanina ng another hook. So, dalawang hook na yan sa gitna. Kasi medyo siguro, mabigat siguro yung yung may Merry Christmas ba na yung bang slinger ko. Medyo siguro yan. Tapos kagabi, ang tagal na tulog ni Sophia. Napagod ako. Oh, at saka, bumalik pala tayo sa And welcome to another vlog. Ganun pala. Sa mga nasabi po na buntis ako, hindi po ako buntis. Kasi ngayon, sobrang heavy ng aking pagdadudugo. Oh. Ano ba yun? Para bang, basta sobrang heavy ng aking cycle. So, medyo nalapsan pa nga itong damit ko. Feel ko kaninang madaling araw lang. Beses ako napunta ng toilet. Nagpalit at saka everything. Ay, maupo muna tayo. So, talagang ang niya. So, yun kahapon kinuha ko si Sophia. Nagluto. Actually, yung pala niluto ko na salad, tinapon ko kasi sobrang tamis. Matamis nga, hindi mo na ma-feel yung yung pang may sour. Nadamihan ko ng sugar. Mali yung tinignan ko na ingredients, isang cup, ang dami naman, sobrang dami. So, minsan talaga, kailangan natin tatyahin muna. Tsaka yung mga recipe na yan, siguro sa kanila nag-work, pero sa akin hindi siya nag-work. Talagang sobrang tamis. Hindi nagustuhan ni Bana. Sabi ko, itapon ko na lang kasi matamis. Bawal yan sa mga sa ngayon, baka magka-diabetic tayo or ganun-ganun. And, i-share ko pala sa inyo kahapon, dun sa house doctor namin, kasi nag-order na naman ako ng ng aking gamot ng high blood kasi naubos na siya. So yung high blood ko pala na gamot is Perendroprel 8 mg. Yun ang tinitake ko. Dati lang yun 4, tapos tinaasan nila kasi 'di ba panikain ng mga salty, mga matamis, wala talaga akong limit. Tapos panay pa ng kain ng bigas, ng rice. So, bad siya. So, sa mga nababasa ko din na nagsasabi na baka at that time tumaas lang yung BP ko. Yun din ang sa tingin ko. Tapos, nag-order na pala tayo ng blood pressure, blood pressure machine? Ganun ba yung name nun? So, parating na siya today. Di ko lang alam kung anong oras. Para monitor natin ulit yung aking blood pressure. Ano pa ba nangyari? Hindi pala ako pwedeng makapag-check ng aking urine kasi 'di ba may regla tayo. So hindi yan pwede magbigay ka ng ihi tapos may regla ka. So bawal yan. So next week ko na naman gagawin kasi buong week din ako magkakaregla, 'di ba? And then ang nakakainis lang sa aming house doctor is that ngayon, talaga with the corona, hindi na sila masyadong nagfa-function. May hours lang na pwede kang tumawag. Tapos, yung mga urgent lang talaga yung ini-entertain nila. So, may complaints din ako about dito kay Sophia, yun sa water fratan niya. Matagal na yun, wala pa din akong reply. Hindi daw pwede pumunta doon. Dapat to mag-email muna, and blah blah blah. So, wala namang reply. So, mamaya kunin ko yung aking gamot. Siguro, putahan ko sila sa taas kung ano man yung dapat gawin. Tapos, pag nag-order ka din ng gamot mo, talagang through
voicemail na lang, tapos isasabi mo doon lahat, pangalan mo, address mo, birthday mo, cellphone number mo, at saka kung gusto mo bang papadeliver yung gamot. So, ganito na ngayon dito ha. So, medyo nakakainis na hindi ka na na-entertain din ng house doctor kasi umiiwas din sila sa yung corona. And ngayon pala, I'm going to go out. 'Di ba? Since positive na tayo sa awa naman ng Lord. Positive, negative tayo. So, walang nangyari kay Bana din. So, everything is normal. Mamaya, magpapalinis tayo ng kuko. And tignan natin kung mag-aano tayo ng kilay. Instead of 11 o'clock, change na naman yung schedule ng 1 o'clock. So, tignan natin. First time ko tong gagawin. So, mga lalabs, kumusta dyan sa Pilipinas? Ang daming nangyayari. Yung mga hashtag na saan ang Pangulo. Ang daming nangyayari. So, magligpit-ligpit muna ako dito. At saka, kakain tayo ng oatmeal. Kasi, pampaano daw yun ng high blood. At saka, banana. Pampaano daw ng high blood. Pampababa ng high blood. So, iwasan talaga natin yung... Nag-noodles pa naman ako nung ano... Very bright talaga. Alam nyo, yung Sunday na nalipong ako. Yung snack ko doon, ng lunch ko, nag-noodles ako. So, bad preservative. Super lakas siya makaano ng salt. Grabe. Hindi talaga ako marunong sa mga ganyan. Dapat talaga may magsabi sa akin. May monitor yung aking pagkain. Okay. See you later. So, ito na yung ginawa nating breakfast. Oatmeal. Fresh milk at saka chia seeds lang. Ayan. Walang sugar. Di pala yung fresh milk. Ano lang pala nilagay ko nun? Powdered milk at saka yung ating lemon and ginger tea. Ngaon pa. A few moments later. Hi! Karating lang namin. Tapos mag-hike kami ni Sophia, oh. Mag-hike kami kasi maganda yung weather ba yan? Pwe talaga. Dito kami, ikot kami. Nak, where are we going, Nak? Turn around, Nak. Yes. Yan. Nag-bike kami. So, super dali lang mag-bike talaga. Buti na lang hindi umuulan. No? Gusto talaga niyang mag-bike. Wala sa baba may pasok. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Para mapagod eh. I can control. Oh, be careful. I miss you, baby. Kasi dito kami sa playground, nag-park ang Ariat. Yeah? Yes. Yeah. Go, go. Go, go. Kasi may bata sa kabila, tinitignan niya. Go, go. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I believe fine. Go, anak. I can control. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말 없이 걸어.
Nagpalinis pala tayo ng kuko. O, tingnan nyo. O, makamadam, diba? Nagpalinis tayo ng kuko kanina. Hi mga lalos, mag-shoutout muna tayo bago tayo mag-end kasi short lang yung ating video for today. Shoutout to Mami Cecil, to Marieta Ancheta, to Ma'am Edita Cruz, to Ma'am Sorita Pabalate, kay Ma'am Crisilda Lupera, kay Ma'am Liza Plaza, kay Janet's Kitchen, kay Knits SJ, kay Shine Weather, kay Redact Ed, kay Jennifer Alaano, kay Sakuma Antonina, kay SBSB VXC, kay Annabel Saldana, shoutout to Terrified TV, Leia Aton, Sita Jose, Nilda Esley, Chinito, Chef Beauty Forever 08, kay Ma'am Nanette Longno, shoutout to Dipo25 HSF, kay Margie Bartulata, kay John Joy Brobak from Aloran, shoutout to Eva Malabanan, shoutout to Lolit Pagdilaw, kay Ma'am Melba Escano, kay Ma'am Annabella Ruan, kay Ma'am Delia Balanay, kay Ma'am Ethy Harrington from USA, kay Gigi and Laika Vlogs, kay Jean Bagsik, kay BM Jokno Channel, kay Simply Glee, hello gang! Shout out to Be Happy For You, shout out to Marie Rose, shout out to Mama Violi and Mira, shout out to Ana Ria, shout out to Presety Bay, kay Marlene Cardenas, kay Marie Teresa Gremisen of Germany, kay Ma'am Benita Castro Mayor, kay Ma'am Lydia Labios, kay Ma'am Lapined Sisters Mercedes Punso, Maria Teresa Buwan, kay Filipina Wi-Fi from USA, kay Ashley Vlog, kay Jen Durana, kay Cheryl Lucha Valle Paredes, kay Love in Scotland, kay Evie Martinez Vlog, kay Yoli Andres Idia, kay Esther Dila, kay Alice Marco, kay Ma'am Nova Querido na palaging nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout also to Sis Han Albanes, kay Lalabs Alma Mendoza, kay Gis Noal, kay Ma'am Girly Verdejo, kay Jean Galesa, kay Ma'am Warlita Lifestyle, kay Kier Hasham, kay April Andreales, kay Zenny Tudavia, kay Melody Alacon, shoutout to Teresita Reyes, kay Vivian Carbonilla, shoutout to Drew Kid, kay Florence Langam, kay Anna P, kay Mamiram Kala, Jen and Diva, Mohana Tamon, Dailin Channel, Mike and Judith Las Vegas, kay Ma'am Adela Eldestajo, kay Lapined Sisters, kay Blesilda Villoria, shoutout to Lina Liavares, kay Miss Jo Piliesa, Melissa Lafuente, and sa lahat po ng nag-super chat sa akin. Thank you sa inyo. Pasensya na kayo sa vlog natin for today. Yun lang ang ginawa ko talaga for that day. So, diba? I was so pagod. Oo, like Chris Aquino. So, thank you. If you haven't subscribed yet to our channel, please click the subscribe button and see you again on our next vlog. Bye! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지